Totoo lahat ng sinabi ni nanay. Nasa amin na ang bahay at lupa ng tatay mo. Ha? Paano nangyari yun? Dahil binenta na ng mga kapatid mo ang bahay at lupa sa nanay ko. Ano ba yan? Ang kalat na naman. O anak, bakit hindi ka pa maglinis? Nagtataka po kasi ako, Nay. Araw-araw naman po ako naglilinis, pero ang kalat pa rin. Ganun ba? Pagkatapos mo na lang maglinis, itali mo na lang ng maigi ang pinto. Baka may pumasok na iba. Sige po, Nay. Ganun na lang po yung gagawin ko. Sige na, linisin na natin ito para makauwi na tayo. Sige po, Nay. Nay, napansin niyo po yun? Sa tuwing dumadaan po tayo dito, lagi pong nakatingin si Lola Lisa. Hayaan mo na lang anak. Ano palang gusto mong ulam? Nay, gusto ko po ng gulay. Sige, pagluluto kita pag uwi natin. Sige po. Nay, mangunguha lang po ako ng mangga kila Lolo. Sige anak, mag-ingat ka. Sige po, Nay. Hoy Rose, sino nagsabi sa'yo na mawa ka ng mangga rito? Lola Lisa, sa lolo ko naman po itong mangga. Di mo ba alam na binili ko na itong bahay at lupa ng lolo mo? Kaya sa akin na ang lahat ng ito. Sobrang sama niyo po talaga. Gusto niyo pong kunin lahat ng meron ng lolo namin. Oo, ganun ang gusto kong mangyari. Dahil sa akin lang dapat lahat ng yaman ng lolo mo. Kung tutuusin, mahirap na mahirap lang sana kayo. Malalaman ito ni nanay. Eh di sabihin mo, Talagang sasabihin ko. sa susunod, wag na kayo pupunta dito. Nay! Nay! O anak, nasan yung kinuha mong mangga? Nay, hindi po ako nakakuha. Pinagbawalan po ako ni Lola Lisa. Bakit naman? Dahil sa kanya na daw po ang bahay at lupa ni Lolo. Bakit? May patunay ba siya na sa kanya na ang bahay? Wala naman po siyang pinakita. Wala naman pala eh. Nag-iilusyon lang yung matandang yon, kaya wag mo nang pansinin. Franz! Franz! Lumabas ka dyan! Ilabas mong nanay mo! Hoy Mitch, ang lakas naman ng loob mo para sumugod dito sa sariling bahay ko. Nay Lisa, anong pinagkakalat mo sa buong barangay na ibebenta mo daw ang bahay at lupa ni tatay? Kaya nga po, anong kasinungaling yung sinasabi nyo? Oo, dapat sa akin yan, hindi sa tatay mo. Nasaan ang pruweba mo na sa inyong bahay at lupa? Ipakita mo para maniwala ko sa sinasabi mo. Dapat maunahan ko silang mahanap ang titulo. Wala naman pala kayong maipakita. Hoy Rose, lola mo ako, kapatid ko ang lolo mo, kaya galang mo ko. Kayo? Gagalangin ko? Yung bahay nga ng lolo ko hindi nyo ginalang. Sige, subukan mo saktan ng anak ko. Mahanap mo ang katapat mo. Ano bang ingay yan? Rinig na rinig kayo ng mga kapitbahay. Ito kasing nanay mo. Pagsabihan mo yan. Inaangkin ang bahay at lupa ng tatay ko. Mitch, matanda na si nanay. Pinapatulan nyo pa? Pagsabihan mo yung nanay mo na huwag mang angkin ng hindi sa kanya. May araw din kayo sa akin, tandaan nyo yan. Nay, manahimik na nga lang po kayo. Anak, tara na. Huwag na nating ubusin ang oras natin dito. Hoy Mitch, Bakit? Anong kailangan mo?
Totoo lahat ng sinabi ni nanay na sa amin na ang bahay at lupa ng tatay mo. Ha? Paano nangyari yon? Dahil binenta na ng mga kapatid mo ang bahay at lupa sa nanay ko. Ano? Hindi pwede. Dahil yun na lang ang natitirang alaala sa amin ng tatay ko. Kaya malabong ibenta na walang pirma namin. Kung gusto mo, tanungin mo ang kuya mo. Hindi kami papayag. Wala naman kayong titulo. Nasa inyo ang bahay at lupa. Kaya paano nyo nasabi na sa inyo? Eto hawak ko. Paano napunta sa'yo yan? Halos ilang taon na namin hinahanap yung titulo. Kaya simula ngayon, wag na kayong pupunta dun sa bahay. Sa amin na yung ngayon. Tara, Nay. Paano napunta sa kanila ang titulo? Halos ilang dekada na namin hinahanap yon. Nay, paano nyo pala nakuha yung titulo? Ganito kasi yun. Saan niya nilagay yung titulo ng bahay at lupa? Bakit niya wala dito? Baka sa pinagtataguan namin ng mga bata pa kami. Sa wakas. Tama nga ako. Sa akin na ang bahay at lupa mo, kapatid. Lahat ng yaman mo, nakuha ko na. Kami na ang pinakamayaman. Hindi na kayo makikinabang dito, kundi kami na. Nay, buti na lang nakuha mo. Ngayon, tayo ng pinakamayaman sa baryo natin. Ubos na ang yaman nila. Oo, anak. Dapat, kayo ang makikinabang ng lahat ng ito. Hindi sila. Oo naman, Nay. Bagay lang sa kanilang maging mahirap. Hindi sila nararapat maging mayaman. Oy, Rose! Anong ginagawa mo dito? Trespassing ka na dito? Hindi ako trespassing dito. Kahit hawak niyo yung titulo, may pruweba din akong pinangahawakan. Anong ibig mong sabihin? Si Lola Lisa yun ah. Akala mo hindi kita nakita. Babantayan kita kung ano ba talaga ang pakay mo dito sa bahay ni Lolo. Kala mo may isahan mo kami? Kaya pala pabalik-balik ka dito sa bahay ni Lolo. Yun pala, hinahanap mo yung titulo ng lupa. Kala mo hindi ko alam? Nasaan ang video? Akin na yan. Burahin mo yan. Wala na sa akin! Andun na sa mga pulis! Hindi ito maaari. Anak, ang Lola Lisa mo ba yun?
Opo, Nay. Nakalaya na po pala siya. Oo nga anak. Mukhang wala na din siya sa tamang pag-iisip. Bakit nandyan siya? Hindi man lang siya tinulungan ng mga anak niya pagkalabas niya ng kulungan. Dapat hindi nila pinabayaan ng nanay nila kahit malaki ang nagawa niyang kasalanan. Kaya nga po, Nay. Halika, tulungan natin siya. Tita Lisa? Sino kayo? Di ko kayo kilala. Tita, ako po ito, ang pamangkin niyo si Mitch. Pamangkin? Meron ba akong pamangkin? Opo, Lola. Siya po yung pamangkin nyo. At ako naman po yung anak niya na si Rose. Apo nyo po. Halika po. Tumayo muna po kayo dyan. Hindi niyo na po ba kami nakikilala? Wala akong maalala. Nay, ano kaya kung iuwi na lang natin si Lola Lisa? Oo anak, tama ka dyan. Tita Lisa, dun ka na lang sa amin tumira para maalagaan ka namin. Oo nga po, Lola. Sumama ka na lang po sa amin. Marami pong pagkain doon. Sige. Pagkain? Sama ako. Tagal na kasi ako hindi kain. Sige, tara na.